Siyempre, bago magsimula ang laban ay bumibili muna ako ng Gatorade para sa mga players para hindi sila ma-dehydrate at gumanda ang kanilang performance. So ngayong araw na ito ay nandito kami ngayon sa Umingan, Pangasinan dahil magkakasubukan ang taga-Umingan laban sa San Quintin. Bali malayuan ang kanilang guhit. 5K ang pusta. Tara panoorin natin. Let's go. Bali 5 shot lang to. Three zero. Kagat. Ayaw. Wala pang walang daya. Oh, sino ba? Pwede baboy ka? Managkiliw.